guys, pupunta tayo sa Mobile Barista and Co-Cafe. So ngayon, nandito tayo sa mismo junction ng Kapas. So papakita ko sa inyo yung pinakadaan guys. Ito yung way na galing kayo ng Tarlac City, and then ito naman yung way kung galing kayo ng Kapas Tarlac. So pupunta tayo guys. Ito yung dediretsuin natin. So pinakapalatandaan, didiko kayo papunta dito sa McDonald's. Let's go! Dire-diretso lang naman siya, no, Tarlaqueños. Bali, pagdating natin dun sa mismong Santiago, yung papuntang 𝗙𝗙𝗋𝗃, and then papuntang mismong town proper ng Concepcion guys. I-update ko kayo. Maganda na tayo guys. So magmula din sa McDonald's o sa mismong junction Kapas, no, Tarlaqueños. Bali may paliko dito. Ito yung signage na nakalagay is 𝗙𝗙𝗃. So kakanan tayo guys. So dediretsuin lang natin to hanggang makarating tayo ng Concepcion Tarlac. So yung Tarlaqueños, isa sa mga palatandaan na malapit na kayo sa mismong may gasoline station dito sa may Santiago guys. Itong pinakatulay dito sa Santiago o sa Tarlac. So ito sa guys, pagkalagpas nyo dito, bali liliko tayo ng pakaliwa guys. Kapag diniretso mo to na kabalen, bali papunta siya ng 𝗙𝗙𝗃, and then kung kakaliwa ka, ito na yung papuntang town proper sa may mismong Concepcion Tarlac guys. So ito, pinaka landmark, Leon Oil gasoline station. So diretso lang tayo, no, Tarlaqueños. Yung Tarlaqueños, bali dire-diretso lang tayo hanggang marating natin yung Concepcion na Memorial Shrine. So doon naka-pesto yung Mobile Barista and Co-Cafe dito sa Concepcion Tarlac guys. So every day I think open sila 3 PM until 9 PM in the evening. Ito na yung pinaka-memorial shrine ng Concepcion Tarlac guys. So before siya mag watermark Concepcion, makikita nyo na itong Concepcion Memorial Shrine. So ito na nga siya guys. Outside tayo. Dito guys, makikita nyo itong Mobile Barista and Co-Cafe. Ito siya guys. What's up Tarlaqueños? My name is 𝗙𝗏𝗡, explore in Tarlac. So for today's video guys, andito nga tayo sa Mobile Barista and Co Cafe dito sa Concepcion Tarlac guys. So makikita siya sa pinaka-harapan ng Concepcion Memorial Shrine dito sa Alfonso, Concepcion guys. So bago siya mag-watermark, makikita mo na itong Mobile Barista. So check natin, tara guys. So ito siya guys. So may mga kuha naman sila dito na pwede kayo magpesto. And then guys, may menu sa pinakaharapan nila. So ito guys, check natin yung pinaka-menu nila. Available sa pinaka-menu ng Mobile Barista guys, itong hot coffee, and then yung iced coffee nila guys. So meron silang Americano, cappuccino, caramel macchiato, mocha, Vietnamese latte, flavored latte, and then sa iced coffee naman nila guys, meron silang iced Americano, iced caramel macchiato, and then syempre meron din silang iced mocha, iced Vietnamese, iced latte, iced flavored latte guys. So available yung sizes nila sa hot coffee guys, yung 8 ounce and then 12 ounce. And then sa pinaka iced coffee naman nila, meron silang 12 ounce and then 16 ounce guys. So
So yun guys, may in-offer din silang milk tea dito sa Mobile Barista. Check natin guys. So ito siya. Ito yung pinaka milk tea series nila guys. So meron silang Okinawa, Taro, Chocolate, Ube, Winter Melon, Cookies and Cream, Strawberry, Blueberry Cheesecake, and then yung Choco Strawberry. So available siya sa 16 ounce and then 22 ounce guys. And then meron din sila available na Cream Puff series guys. Choco Truffle, Red Velvet, Double Dutch, Rocky Road, and then yung Hershey's nila. Yung Tarlaqueños, may available din pala silang cookies dito. So papakita ko siya guys, ito. So 15 pesos may cookies na kayo. So yung Tarlaqueños, bali check natin yung pinakaloob ng Mobile Barista guys, kung ano bang meron sa pinakaloob. Tara guys, check natin. So eto siya guys. Oops. So ito yung mga flavors nila. Ito yung pinaka espresso machine nila guys, and then ito yung pinaka coffee grinder nila guys. So dito na rin nila ginagawa yung mga coffee. So yung Tarlaqueños, bali titikman na natin yung mga iced coffee and milk tea ng Mobile Barista dito sa Alfonso, Concepcion, Tarlac. So ang pinifer nila sa atin guys, itong caramel macchiato, mocha, hazelnut, and then sa milk tea series naman nila, meron silang blueberry, cookies and cream, and then yung red velvet. Una natin titikman itong caramel macchiato guys. Next natin titikman no Tarlaqueños, itong mocha flavor nila. So ito siya. Next na titikman na natin Tarlaqueños, itong hazelnut flavor nila. So ito siya guys. Yun guys, so napakasarap ng iced coffee nila dito sa Mobile Barista dito sa Alfonso, Concepcion, Tarlac guys. So yung available na sizes nila is so 12 ounce and then 16 ounce. Ito yung pinaka best seller nila guys, caramel macchiato, mocha, tsaka yung hazelnut. Yun na Tarlaqueños, yung gamit pala ng coffee ng Mobile Barista is from Sagada. So local coffee guys, ang tapang yung pinaka coffee. And then yung 85% ng iced coffee nila guys is milk, and then syempre yung coffee and then yung flavored syrup na siya. Titikman na natin itong cookies ng Mobile Barista. Ito siya guys, 15 pesos may cookies na kayo. Masarap yung pinaka cookies nila no Tarlaqueños. Hindi siya ganun katigas, tapos hindi siya ganun ka sobrang lambot, so saktong-sakto lang siya. 15 pesos, sulit na sulit. Next natin titikman itong mga milk tea series nila, and then syempre may cream puff series nila. So ito yung red velvet guys. Tikman na natin siya. Ang sarap guys nung pinaka cream puff series nila. So itong red velvet, so hindi siya ganun katamis. Matitikman mo pa rin yung pinaka flavor ng pinaka milk tea nila guys, and then syempre andun pa rin yung lasa ng tea. Yun naman yung pinaka importante guys, hindi siya nakakasawa. Next natin titikman yung cookies and cream flavor nila ng milk tea series. So ito siya guys, halo muna natin. Napakasarap din ng cookies and cream nila. So ito yung isa sa mga best seller ng Mobile Barista dito sa Concepcion, Tarlac guys. So cookies and cream, ang lalasahan mo talaga yung pinaka flavor niya, and then nandun yung tea, hindi siya nakakasawa guys, hindi siya sobrang tamis. Last natin titikman yung blueberry milk tea nila dito sa Mobile Barista. So ito siya guys. Lalasahan mo siya agad no Tarlaqueños. Kung naghanap kayo ng fruity flavor, so perfect na perfect tong blueberry flavor nila guys. Mahilig kayo sa medyo maasim, okay to.
naman sa sarap ng mga iced coffee and then yung milk tea dito sa Mobile Barista dito sa Alfonso Concepcion Tarlac guys. Open sila 3 PM until 9 PM in the evening guys. So pasyalan nyo na guys, nasa harapan sila ng Concepcion Memorial Shrine bago siya mag Walter Mart, and then bago kayo makarating ng Concepcion Town Proper. Yun na Tarlaqueños, pwede rin kayong magtambay dito, may mga upuan naman sila. Pero mostly sa mga customer nila guys, for takeout lang talaga. So sa lahat ng coffee lover guys, yung pinaka-coffee nila is from Sagada guys. Napakasarap and then napakatapang nung local coffee natin dito sa Pilipinas guys. The best. And then syempre para sa akin, no, yung pinaka gusto ko talaga flavor yung caramel macchiato guys. Although napakasarap din ng mga ibang flavors nila, for me kasi ito yung talagang pinaka gusto ko, yung caramel macchiato. We're inviting everyone to drop by our mobile cafe. We're currently located po kami dito sa Concepcion Shrine from 3 PM to 8 PM. Thank you! So yun Tarlaqueños, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin guys. And then share nyo na rin tong video to kung nagustuhan nyo guys, para malaman din ng ating mga kabalin dito sa Concepcion Tarlac guys. Pasyalan nyo na tong Mobile Barista dito sa Alfonso Concepcion. Alright.